Daan patika na to. So, ano yung pangalan ng lugar dito? Lakpan Beach. Lakpan Beach pala yun. Nakuha din. Salamat. Lakpan Beach pala siya. Hindi ko makuha yung pangalan ng beach. Lakpan Beach pala. It's a public beach. Wala tayong entrance fee. Ha? Bawal na yung island hopping ngayon. Cancel na lahat. So sightseeing. Ah, yan yun? Yes. Sayang. Kasi may dalawang island hopping kami ngayon. Wala lahat. Nakita pa kami ng ng Coast Guard na cancel din. Flight namin na-cancel na na-postro pa. Ha? Ah, wag na. Wag na, hindi ako mahilig sa burluloy. Pasalubong mo sir. Hindi rin. Ito, dyan sila. Kapita. Sa mga kaway daw, mabait itong tawag to. Dito tayo sa mga Madlang Noipi. Perlas daw. Yung mahilig sa burluloy. Asa yung gipamalit ay? Asa yung gipamalit? Pearl. Wow, like a pearl. Tagila. Tagila na siyang inana. Tagila? Tag 50? Oo. Malit ka doon. Kami ako. Dili ko yan. Kami ako. 3, 4, 5. Kamaw mo piling buntis. Pilay balik din mo ang ano. Sayang.